Good morning po mga kalapatids. Umpisa na po natin ang ating paghahanda para sa ating mga warriors na babalik galing karera ngayong araw. Ngayong maga po maglilinis po tayo ng kulungan sa kapaligiran po nila. And I let out some of my young bird to do some stretching and loft fly, and I'm pretty sure they're gonna be all inside their loft by the time old bird will start coming home. Mga kalapatids, may apat tayong lumilipad na malapit. Oh, there's 6 of them. Yung big flock po hindi ko po mahagilap kung saan nagpunta. Medyo mataas na po kasi silang lumipad ngayon. Pero ito pong itsura natin tuwing umaga. Ang loft po natin. Medyo maganda po ang araw ngayon. Maaraw, walang hangin. Perfect for race. It's not gonna be that hard for them to fly home. Ito po ang young bird loft natin. Ito, wala pong karga at nasa labas po silang lahat. Maglilinis po tayo ngayong araw dito. Ito naman po yung mga alaga ng aking anak at asawa. Chicken. Egg layer po sila. Yan po. Pakita ko po sa inyo yung loob ng aking old bird loft. Well, ito po yung isa pang young bird loft, but ito pong mga young bird na to hindi pa po masyadong garong nakakalipad, kaya andyan po pa rin po sila sa loob kahit na binubuksan ko yung kulungan. Sun is so bright. Dito po tayo. Ayan po yung ibang young bird. Hindi ko po mahanap yung malaking flock yun mga kalapatids. Meron nga po pala tayong dalawang old bird na ibinalik galing sa boxing night. Kasi po yung 9th and 10th flight po nila na tanggal. Hindi ko po alam kung bakit natanggal, pero okay lang po. Tumutubo na rin naman po sila. Ayan po yung isa at ayun naman po yung isa. Maglilinis din po tayo dito ngayong araw. Tatanggalin po natin lahat yan dumi. Papalitan natin yung pagkain. Nandun po. Ito po, ganito po ang ginagawa ko. Pinagsasama ko po lahat ng young bird. Pagka maliliit pa lang pong ganyan, pagsasamahin ko po sila para medyo mainit po ng konti sa katawan nila, yung magkakadikit-dikit sila. Saka yung pong nest na yon sa kanya po, yung hen na yan, kaya umuupo po siya doon. Pero kapag ganito naman na po kalalaki, hinahayaan ko na lang po. Okay na po yung mga ganyan. Yun lang po mga kalapatids. Balik na lang po ako mamaya at maglilinis po tayo. Papakita ko na lang po sa inyo mamaya pagka uwian na yung ating mga old bird. Sige po mga kalapatids, handa na po tayo sa mga warriors natin na papauwi. Ito po yung inumin nila. Tubig pa lang po yan, pure water pa lang po, clear water. Pero lalagyan po natin ng honey, electrolytes powder,
and probio. It's probiotic. Ito po probiotic. Ito po vitamins. Sandali. Ayan po, red grits at gray grits. Pinaghahalo ko na po yan. Ayan naman po yung ating mga YB. Mga nasa loob na po. Mga nagsikain na po sila. Ayan po sila. Mamayang hapon ko na po lilinisin dito yung kulungan. At medyo naging busy na naman po tayo ngayong umaga. Nag-mow po ako dyan, saka doon po, pero hindi pa po tapos doon. Ayun po yung mower natin. Dito naman po I think I'm still short 3 birds. Tatlo pa po yung kulang natin dito. Medyo bata pa po kasi sila, kaya hindi pa po sila masyadong marunong. Baka nag-overfly po, pero babalik po siguro yung mga mamayang hapon. Ito po yung nilinis natin. Extra feed na kinuha natin sa feeder nila. Ayan po yung feeder natin para sa old bird. Ito po yung clocking system natin. Unicorn. Ito po yung battery para po sa power. Pwede ko po siyang lagyan ng extension dito, pero mas madali po sa akin kasi pagka ginamit ko na lang po yung battery ko. And ayan po yung antenna. Once na pumatong po yung ating mga warriors sa antenna, yung clock po nila mag-i-stop na. Ganyan po ang system ng ating race dito. Pakita po yung sa loob. At nalinis na po natin. Ayan po mga kalapatids. Nalinis ko na po dito sa loob. Ayan po yung YB natin. At andun naman po yung iba. Ayan po mga kalapatids. Ayan po sila. Pero yung pong mga nest box na wala pong mga inakay, hindi po natin hinahayaang marumi. Fake eggs po yun. Yun din po. Ito po yung isang old bird na hindi nakasali sa race. Ayun din po yung isa. Inakay po natin. Ayan po mga kalapatids. Update ko na lang po ulit kayo mamaya ng konti pagka pauwi na po ang ating mga warriors. Good luck po sa atin lahat. Dito na lang po muna. Hello mga kalapatids. Ayan po. Sinindihan na po natin yung clock natin. 28 pigeons po ang sinali natin sa karera. Ayan po sila. Papakita ko po sa inyo yung sa loob na. Kasi po within an hour this should be start coming home. Naglagay na po tayo ng patuka. Andun na rin po yung grits natin. Ayan po, patuka rin po yun. So ayun, ito na po yung tubig na may honey, probiotic and vitamins. Ayan po, maghapon pong tubig yan para sa ating mga warriors na galing sa race. Ayan po sila. Ito pong dalawang to mukhang gutom na po, kaya nag-uumpisa ng kumain. Saka meron po silang inakay na sinusubuan, kaya po ganyan sila. Pero konting hintay na lang po at
Magsisiuwian na ang ating mga warriors. Ayan po, katatapos lang din po natin mag-mower. Medyo malinis na rin po ng konti. Ayan po ang itsura ng lugar ko. Medyo mataas po tayo kaya maaliwalas po ang itsura sa labas. Walang masyadong puno na makakaabala sa ating mga warriors na lumilipad. Ayan po yung breeder's loft natin. Pakita ko po sa inyo kung saan po dapat manggagaling ang ating mga warriors. Ayan po, pag dyan po sila lumabas, kunyari galing po sila dyan, maganda po ang resulta ng ating karera ngayong araw. Pero po pagka dito naman po sila manggagaling, medyo huli na po tayo ng uwi sa ating mga warriors. Pero okay lang po yun. First race, club race, 140 plus bird only on A race, and then another 100 plus bird on B race. Then one more race for the club race, and then we'll do combine race, and that's the time we'll get like few more birds will be coming in, probably like 500 birds on A and 500 birds on a B. Ganun po ang combine races namin dito. Pero club race po hindi po ganun karami, sa kaya nahati po namin sa 2 race kada 1 race weekend po. Ayun lang po. Sana po maganda nga po ang pauwi natin ngayong araw. Maganda naman po ang araw ngayon. Kaya ayun po. Ayun po yung ating loft. Tignan po natin yung ating mga breeders. At medyo maganda na po ang sikat ng araw dito palagi. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po. Silver. Yun po. Nasa taas sa gitna. 2006 bird po yan. He's a 14-year-old bird. And he's still doing really good at my loft. Meron po tayong 6 na inakay na tatanggalin dito mamayang hapon. Wiwin na po natin sila. Sige po, update ko na lang po ulit kayo mamaya pagka nandito na po yung ating mga warriors. Mga kalapatids, meron na po tayong pauwi. 5 po sila. Ayan po mga kalapatids, 5 na po yung unang uwi natin. Ayan po, abang-abang na lang po tayo. Kalapatids, 2 po ulit, kararating lang. Nakita nyo naman po, nag-uumpisa na po silang datingan. 10:38 po yung dating nung unang 5 warriors natin. Tapos yun pong 2 kararating lang 2 minutes after the 5 bird came home. Sana po lahat po sila umuwi. Update ko na lang po kayo ulit.
Hello mga kalapatids. Ayun po. Tulad nga po ng sinabi ko, 7 bird came home. First bird po natin, clock po siya ng 10:38. Ayun po, 10:38 po siya nag-clock. Second bird, 10:38, 52 seconds. 10:38, 53, 54, 55. And then 10:42 po yung pang 6. Pang 7 is 10:42, 12 seconds. Pakita ko po sa inyo kung sino po yung mga nakauwi na. Ayan po sila. Sarap po natin itong pintuan para hindi po sila makalabas. Ayan po mga kalapatids. Ayan po sila. Ayan po isa. Ang kauna-unahan po nating ibon na pumasok yun po yung dark check white flight po, pied white flight. Yan po siya. Pero sunod-sunod na rin naman po sila, kaya halos sabay-sabay na rin pong nag-clock. Ayan po. Ayan po. Kasi pa po yan. Namuwi. Ayun din po. Isa rin po siya sa mga umuwi. Ayan po mga kalapatids. Ayan po ang update natin sa mga umuwi nating old birds. Konting antay-antay na lang po ulit at darating na po yung iba. Sana po balik na lang po ulit ako sa inyo. I got 11 so far. 27. Ayun mga kalapatids, meron na po tayong 20 birds ang nakauwi out of 27. Hindi ko na po nakuhanan ng video yung iba at medyo busy rin po tayo, pero pakita ko na lang po sila sa inyo. Ayan po sila. Ayan po, nagpapakain, nagsusubo na po yung isang hen. No, that's a cockbird. I'm sorry. Ayan po mga kalapatids, mga nakauwi na po silang lahat. Well, short 7 bird. 7 bird na lang po ang hinihintay natin. Maya po siguro ng konti magsisidatingan yung mga yon, pero okay lang po yan. First race pa lang naman po. Hanggang dito na lang po muna itong video na to. Update ko na lang po ulit kayo mamaya. Ayan po mga kalapatids,
um 23 birds na po ang nakauwi. 27 po yung, or 28 yung nakalagay sa race, pero halos lahat po sila nakauwi na. Hanggang dito na lang po yung video natin ngayong araw, at magiging busy na naman po tayo kasi po tapos na yung race natin. Maglilinis-linis na naman po ulit tayo sa yard. Old bird, 2016 bird, maganda pa rin naman po yung pinapakita niya. Ito sila. Ayun po yung kapares niya, yung hen. Ayun po. Lumipad po sila ng 144 miles ngayong araw. Yun po yung unang karera natin ngayong araw. Yung iba po mukhang mga pagod, pero kasi po nagsusubo po sila ng mga inakay nila. Pero yung iba po halos parang hindi po lumipad ng ganong kalayo. Ito po sila. Well, hanggang sa susunod na naman po mga kalapatids. Bukas po gagawa ulit po tayo ng video at papakita ko naman po sa inyo kung ano yung ginagawa ko kinabukasan pagkatapos ng race. Yun lang po, sana po makatulong po sa inyo, lalo na po sa mga newbie sa larangan ng pigeon industry. Yan po sila. Tulad nga po ng sinabi ko, yung pong inumin nila maghapon pong nandito yan, at para po bumalik po yung resistensya ng katawan nila. Ulitin ko po, ang nasa inuminan po na yan honey, probiotic, and vitamins. Yun po ang binibigay ko na inumin sa kanila sa buong araw, sa araw po ng race. At ito pong grits na to, araw-araw po yan, hindi po dapat nawawalan ng grits ang ating mga warriors, kasi po malaking tulong po sa kanila yan. At ayun naman po, pag nagpapakain po ako, hindi ko po sila masyadong tinitipid, lalo na po pag race. Kasi nga po yung iba may mga inakay, kailangan po nilang subuan, at syempre po medyo nahihirapan po sila pagka wala pong ganong pagkain doon, kasi kailangan din pong kumain ng mga magulang. Hanggang dito na lang po siguro tong video na to, hanggang sa susunod na naman po ulit. Shoutout nga po pala kay Jiffy Love Pulo TV. Isa po siya sa ating walang sawang sumusuporta sa panonood sa ating channel. Kay Brix Lawrence Mangabat po, shoutout din po sa kanya. Ayun po, wala pa pong masyadong nagpapa-shoutout sa akin, at bago pa lang po tayo sa vlogging. Wala pa pong masyadong nanonood. Baka pag nakakuha po tayo ng 1,000 subscribers, magpaparapol po tayo kung ano man po ang madidesisyonan nating iparapol. Kaya na pong bahala. Hanggang dito na lang po yung video. So ulitin po, paalam.